Hi hey guys! Magandarang gabi ha! Welcome back po dito sa Gandara su channel. Andito na naman nga po ako, si Gandara, upang mag-upload sa inyo ng latest update and fresh happenings about po sa TVJ, mga balitang may kinalaman sa itbalaga at sa loob at labas ng showbiz. Kaya naman kung isa ka sa mga hindi pa nakakasubscribe dito sa aking channel, maaari lamang po, napindot ninyo ang subscribe button and the notification bell padami po niya na nasa ibaba para ma-notify po kayo every time na may bago po tayong videos anyway ang mainit po natin pag-uusapan para po sa gabi ito ay pumapatungkol nga po dito sa ratings ng Showtime na hindi po nakalagpas sa mata ng mga netizens ang uh, tila pagbagsak ng ratings nito so apat na channel daw po kasi ang uh, ginagamit ng Showtime, pero bakit bumagsak ito? Na kung saan, eh, pang-ratings lang daw po ito ng isang network. So, uh, meron nga bang dapat pangambahan ang Showtime na, bum na bumaba po ang kanilang ratings? Magtutuloy-tuloy po kaya ito? Gayong ang expectation pa naman po ng GMA 7, eh, lalo pong tataas ang ratings ng Showtime dahil pinag-sanib pwersa na po ang mga kapuso fans and kapamilya fans. Samantala, isa po sa ating pag-uusapan din ang patungkol po dito sa advertisers ng isang show na nagsisipag-lipatanan na daw. But before that, pag-usapan nga po muna natin ang ginagawa pong pagngangaw-ngaw ngayon sa social media ng ilan pong uh, tape defenders na kung saan ay eh, ginawa nga po or tinatawag nga po niyang sinungaling si Models of Manila. Dahil sa kanya pong naging vlog na kung saan eh, nakausap nga po niya si Miss Jane Basas, ang CEO ng MediaQuest TV5. Sinabi nga din po dito ni uh, Kuya Mark na pahiya ang mga fake news pages dahil lang Itbulaga ay most profitable show ng TV5 or ng MediaQuest TV5. Pero umalma nga po si Kapuso so for Alliance fan page na kung saan eh, tinawag nga po niya ng ubod na sinungaling si Modals of Manila. Ubod talaga ng sinungaling itong si Bondat. Wala pa ang statement na binibigay si Jane Basas ng MediaQuest pero siya ang fake news. Masyadong inuunahan eh. palco talaga si Mark Gamboa, wala pa rin kadala-dala si Bondat. Yo, so yan po yung kanyang uh, uh, pasaring kay uh, Kuya Mark no? Until now po kasi gusto po nilang panindigan uh, yung uh, pinakalat po nilang balita na nalulugi na ang IBI at malapit na itong magsara. And uh, for me naman, naipaliwanag na po ng TVJ guys ang tungkol po dito. Nagbigay na rin po sila ng pruweba. So kung mga kasalanan and problema na po nila yan kung hindi po nila ito matangkap. Samantala sa post naman po ng GMA Network na Top 10 TV Programs noong April 27, 2024, makikita nga po natin dito na pasok naman ang Showtime sa Top 10. So balit, the top what, ang ratings po na nakalagay dito ay 5.3% lamang. So napakalayo po nito sa unang ratings ng Showtime. So tuluyan na nga bang bumagsak at lumagapak ang Showtime? tuwirang ratings nga ba ito ng isang noontime show sa isang malawak na TV station kagaya ng GMA 7 Kasi dati-dati naman yung noontime po ng GMA 7 na Itbulega ay umaabot po ng 9%, 7%. Pero ito pong showtime na kung saan kung tutuusin po niyan ay kapuso viewers plus kapamilya viewers na na pinagsama eh 5% lang yung kinapatakan. So tuloy magtutuloy-tuloy kaya ito from 9% to 8 7 ngayon 5% na lamang po sila. And even po ng April 29 sa inilabas pong ratings ng uh, Kapuso Alliance page na ang source diomano ay uh, Nielsen ay uh, nasa 5.2%. So magtutuloy-tuloy kaya ito. Pag ito'y bumagsak pa po ng 4%, magiging uh, katapatan na lang din po nila ang Itbolaga. So hindi po malabong maging dikit pumuli ang laban ng Showtime at Itbolaga. So ayan mula po mismo sa GMA Network na post and Kapuso Fan Page ang uh, mga ratings po na ito kada week. So wala pa pong isang buwan ano mula nung sila ay uh, lumipat dito sa GMA 7 uh, ay tila sa pabagsak na po ang ratings nila. Tatagal pa kaya ito? So GMA Network gayon ang sabi po sa chika or sa chismis eh ang uh, Kasunduan nila ng GMA Network na kailangan na matalo nila sa ratings ang itbulaga. Sa mentala chika naman ni Ted, ratings ay mababa, advertisers ng nagsisilipatan pa, chill lang, bulagta. So, obviously, ang kanya pong pinapatungkulan na or tinutukoy dito ay ang itbolaga. Sabi niya dito, chill-chill lang habang pababa ang number of commercials at ratings. <laughs> so, siguro, na aasar po sila or siya sa TVJ na kung saan, eh, chill-chill eh, lang po ang the records at hindi po sila nangangamba. So, sad kaya napulot na Ted uh, ang kanyang chismis na to na nagsisilipatan na ang advertisers ng TVJ. Eh, samantay lang nitong mga nakarang linggo nga po ay meron pang mga nadagdag na, na advertisers ang TVJ. And hindi naman bumaba ang ratings ng TVJ, still consistent pa din naman. So, nasa niyang kanyang proof, nasa niyong kanyang uh, pruweba na nagsisilipata ng advertisers and pwede ba niyang pangalanan kung ano yung mga sponsors ng TVJ na umalis nasa Itbulaga para kapanipaniwala paniwala naman, 'di ba? Hindi 'yung hearsay lang. Baka pa 'yung nangyari sa taping, talagang nagsilayasan ang mga advertisers. Kita naman po natin, wala po silang ma-flex na advertisers. Wala rin po silang ma-introduce na advertisers. Pero ang TVJ ay meron. So, sana bago pong sila magsalita ng ganito, ito pa rin muna nila yung mga post nila sa social media kamakailan na magkakaroon daw ng comeback ang Tape Ink na may bagong studios na ang Tape Ink na gagamitin para sa noon time show nito na T7. Anyway, yes, sabi naman dito na ating komentor, ganda, gandang gandara, good day. Okay lang naman yan, let's enjoy and have fun sa lahat ng shows. Kaya lang uh, yung TVJ it balaga ang palaging nauuna. Urig kasi at may pinatunayan na. Yung mga bashers hindi makamove on, sign ng lunas yan. Mga disturbed sila. Aha, mabuhay at tayong lahat. Sabi naman dito ni Sir Romy Obispo, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi po, Ma'am Gandara. Okay lang 'yan sa akin. Gandara, nasa kanila naman 'yon. Kung saan sila masaya, wag lang manira. Kaya nga eh. Ang problema po kasi obviously naman po na nanggagaya or uh, inspired baby na lang no para maganda pouting na uh, pakinggan inspired po sa TVJ segments ang napapanood po sa Showtime like yung mga nagdaan pa nilang uh, uh, mga nagdaan pa segments Little Miss You di ba parang inspired po sila sa uh, Little Miss Philippines then ngayon eto nga pong showing bulilit nila na kung saan, eh Ginawa po nilang pantapat dito sa Barangay cinema ng TVJ. Eh sila pa po itong malakas pa mga batikos po sa TVJ. Yung mga fans po ha. Sila pa itong ang lakas pong manira sa TVJ. Tapos kapag po pinatulan na eh, at sinampal ng katotohanan, eh sila pa po itong pa victim Well, siguro ganun po talaga no kapag po napapahiya. Kasalanan din naman po nila yan eh uh, nagkulang po sila sa pag-research bago po duma dumada, bago po dumakdak sa social media. Samantala, sabi naman dito ni Cheers, ano yan, komento po niya hinggil po sa pagbabalik ni Kuya Will sa TV5. For sure daw po kasi niyan, eh, magkakaroon po ng guesting si Kuya Will sa, TV, uh, sa Itbulaga. Yan pong inaabangan po ng mga tao. And sabi niya dito, for that, we will continue to pray and support TVJ. It will all the way on TV5 and Channel 9 with all the increasing sponsors and vloggers Solid cards to it 14344 Ayan, 14344 po sa ating lahat And lagan dito lang muna ang ating update Don't forget to click the subscribe button and notification bell para po sa iba pang mga balita